Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Olivia's Secret File. Si Olivia na nasira ang kasal dahil sa taong akala niya ay kaibigan lang ng kanyang asawa. And it turned out na ang kaibigan lang ng kanyang asawa ay ang babae nito. Pinagsabay pala sila nito nung sila ay high school pa lamang at nalaman ito ni Olivia through Sofia na pinsan ni William. Nakipaghiwalay na po siya kay William at nananalangin na hindi na nasubmit ang marriage certificate o license sa munisipyo nang sa gayon wala nang dokumentong nagpapatunay na siya ay ikinasal. Kumbaga meron yung tinatawag na null and void, pero kung wala naman talagang dokumentong naabot doon sa mismong munisipyo, then wala talagang kasal na naganap. So hanggat kaya nyo pang ihabol yun, then go ahead! Ay nako. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Tambay Love. Para sa sender natin, tama naman ang ginawa at naging desisyon mo kahit na naging in denial ka at masakit ang nararamdaman mo. Pinili mong lumayo na lang at makipaghiwalay because the best way is to move on or move forward. Hindi mo deserve yung ganyan at mas lalo ka pang masasaktan kung magpapatuloy ka pa dyan. Marami ka pang nalaman na kalokohan dito kay William. Sa isang relasyon, dapat honest talaga kayo sa isa't isa para tumagal. Yun lamang po. Happy Thursday. Ingat po pauwi from Tambay Love. Thank you so much, Tambay Love. Ito naman sabi ni Darwin. Olivia, grabe, niloko ka ni William. Nung panahong ikinasal kayo, dun mo pa nalaman ang lahat. Tapos itong tala na to, hindi pa matanggap na talagang si William ay nagpakasal na sa iba. Pero ang hindi ko matanggap dito ay yung pagtatanggol ni William kay Tala na ikaw pa ang nagmukhang masama. Dapat sisihin din si Sofia dito dahil kung hindi niya ipinakilala etong si Tala kay William, edi sana walang mangyayaring ganito. Kasabwat etong si Sofia na pinsan ni William sa panloloko ng asawa mo sa iyo. Yun lamang po from Darwin. Thank you so much. Oo, naging inspirasyon o naging tulay itong si Sofia na pinsan ni William para makapagloko siya. Pero tandaan mo kabisyo na merong sariling desisyon ang isang tao. So kahit ano pang sabihin ng ibang tao sa paligid mo, ikaw pa din ang may karapatang magdesisyon para sa sarili mo at hindi mo dapat isisi yun sa ibang tao. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Matt Steven Vito. Olivia, pwede bang malaman kung gaano ka-pogi yung William na yan? Baka sakaling mas pogi pa ako dyan, ha? Send mo sa akin yung picture yan ng William na yan. Nang magawan ko ng manika at matusok ng karayom. Yung palang plano. DJ Rocky, pwede ba kitang maging helper ngayon? Kasi wala akong helper. Charot with darot. Oy, actually rumarakit ako sa lahat ng bagay. Pwede naman ako maging helper. Anong klaseng help ba yung gusto mo? Gusto mo ba yung may barker ka dyan? Konduktor? Anong klaseng help yung kailangan mo sa akin? Basta, if the price is right, ha? Charot with darot. Anyway, shoutout po kay Jaylon Adoyo at kay Bongbong. Ito pa sabi ni Robert, may mga lihim talaga na nabubunyag kahit anong klaseng tago pa ang gawin mo. Hindi mo deserve si William. Lalo na nang malaman mong niloko ka niya. Hiwalayan mo na talaga ng tuluyan yan. From Robert. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Charles. Yung abay sa kasal, etong si Sofia, tapos ganun pa yung ginawa sa'yo. Ang daming nangyari sa inyo. Alam kong broken ka,
Pero alam ko din na looking forward ka sa buhay mo. Yun lamang po, DJ Rocky. Kukuha na ako ng karayom at sinulid. Charot with harot. Anyway, thank you so much, Charles. Eto naman po ang live comment ni Neneng B. Pasok. Masasabi ko lang kay... Sige, lapit ka, Olivia. Neneng B. Tutok mo yung mic sa bibig mo. Okay. Masasabi ko lang kay Olivia, para sa akin, tama lang din siguro yung naging decision niya kasi hindi niya deserve na guluhin yung kasal niya tsaka hindi niya deserve lokohin kasi elementary pa lang magkakulanas eh. Dapat sinabi ni William umpisa pa lang na may ganong eksena para doon niya malalaman kung talagang tanggap pa rin siya. Kaya mas masakit kasi pag sa iba nalaman eh. Yes, diba? Yun yung mas masakit eh. Kung naging open si William, baka sakali napatawad siya. Tsaka yung hindi niya pinagtanggol yung asawa niya, dun pa lang red flag na. Kasi dapat, pag asawa mo, kakampi mo sa lahat ng bagay, hindi mo siya kalaban. Parang mas kinampihan pa niya si Tala. Kaya ganun na lang yung decision niya na yun. Ayun, thank you so much, Neneng B. Totoo naman yun, na parang mas kinampihan pa nitong William na to, si Tala, diba? Nakakaasar yung ganong klaseng asawa, parang hindi naman asawa yung turing. Totoo po yun na ang asawa mo, hindi mo yan kaaway, dapat kakampi mo yan. Pwede kayong mag-away in private, pero never ever argue in front of other people because it only goes to show na gusto nyo makipagkompetensya talaga sa isa't isa. At hindi mo pinoprotektahan yung imahe ng inyong relasyon, ganun din yung partner mo, kabisyo. Anyway, alam mo, Olivia, damang-dama ko talaga yung sakit nang nangyaring yun sa'yo. I remember the days when na-cancel din yung engagement namin ng ex-fiancé ko. Wow! At least yung sa amin na-cancel talaga, di ba? Parang kompleto na yung plano mo para sa inyong dalawa. Tapos nalaman mo niloko ka. Ang sakit sa puso, ang sakit sa pakiramdam na parang hindi mo alam kung paano ka ulit magpaplano kasi nakabuo na kayo ng plano na para sa inyong dalawa. Yung pala, ikaw na lang mag-isa yung nagpaplano? Huh? Or baka, parehas naman talaga kayo nagplano. Sadyang siya lang ay nabuko. Yung mga dapat niyang itago, hindi na naitago pa. At tuluyan mo nang nalaman ito. And thank God na nalaman mo yun. Kasi baka kung hindi mo nalaman yun, eventually, magkaanak kayo, mas mahirap yung magiging decision making mo. Lahat ng mga pangarap, lahat ng naiplano ninyo parehas, nawasak. Akala ko nga maganda talaga yung relasyon na meron kayo ni William Pero hindi pala. Kasi kahit pagbali-baligtarin pa natin ang kwento o ang mundo, ang isang taong hindi tapat ay hindi magiging sapat. Meron ngang quote na nagsasabing, the fundamental glue that holds any relationship together, hulaan niyo kung ano. Ano yung nagdidikit sa kahit anong relasyon? Ano? Trust. Hindi yung isang klase ng trust, yung tiwala. Yan. Tiwala, kabisyo. Trust is the fruit of a relationship in which you know you are loved. Kasi sa isang relasyon, hindi pwedeng mahal nyo lang yung isa't isa. Hindi pwedeng may respeto lang kayo sa isa't isa. Dapat may tiwala kayo sa isa't isa. Ano yun? Every day of your life, every minute of your life, mapapatanong ka kung etong taong to ay totoo na ba sa'yo? Kung hindi ka nga kayang bigyan o pagsalitaan ng mga katotohanan, what more sa mga susunod pang araw? At kung hindi ka nga kayang ipagtanggol ng sarili mong asawa sa naging babae niya,
What more sa mga susunod pang araw? Siyempre, dun tayo sa lalaking kaya tayong ipagtanggol kahit ang hirap na natin talagang intindihin. Yung tipong kahit tinutoyo tayo, kakainin pa rin tayo. Charot, darot. Kasi masarap tayo. Masarap magmahal. Mas masarap mag-alaga. At dahil kontento sila sa atin. Sa atin at sa atin lang. So girl, I salute you for making the right choice for yourself. Dahil hindi lahat ng babae kayang gawin yon. Yung iba, dahil sa hiya, dahil sa sasabihin ng ibang tao, hindi nilang nila gagawin yung ganong klaseng katapang na desisyon sa buhay nila. Kasi ayaw nilang mapahiya sa ibang tao. But ikaw, you made that decision na iwanan tong taong to because you know who you deserve in life. So tatandaan mo, kabisyo, Olivia, this is not just an ordinary heartbreak. This is your greatest blessing. You were saved from a man na hindi naman nararapat para sa'yo. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Olivia's Secret 5. Metro's number one. Love Radio.